5:21. Overtime na siya. Tinatapos niya na talaga today. Mamaya makikita niyo. Papakita ko sa inyo. Welcome to R&RFamily! Hey guys! Good morning! Welcome back to our channel! Good morning! So today, magvo-vlog tayo kasi gagawa kami ni Daddy ng DIY cat cage. Ayan. So, kami lang yung gagawa. I mean, siya lang pala. Ayan, tutulong na lang ako kung ano man yung maitutulong ko. So, dumating na siya. Kumuha ng mga materyales nung gagamitin namin dun sa DIY cat cage. Ayan. Say good morning. Good morning! Good morning. Pero bago yan, ayan, kakain muna kami and magdi-deliver ng solar light. Ayan. So, di-deliver muna namin to and then i-start na siguro namin yung paggawa nung aming cat cage. Ayan. So, tara, kain muna tayo. Kain! Hey guys, bakit naman sobrang liwanag? Nasa labas kasi kami. Ayun, hey guys. So, ayan, andito na si Daddy. And nandito na yung unang materials na kailangan namin para sa paggawa ng DIY cat cage. So, ayan. Ang tawag dito ay angle bar. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Ayan, oh. Parang, ano ba yung tawag dun? Meron siyang angle. Ayun. So, ito, wait lang. So, ayan. Sinusukat lang siya ni Daddy. Di, anong sukat nung gagawin nating cat cage? 3 by 5. Ayan. So, 3 feet by 5 feet. 3 feet yung lapad niya. Tapos yung 5 feet yung haba niya. Ayan. So, ganito yung, ayan. Napakita ko sa inyo maigi. So, baka gusto nyo ding mag-DIY ng cat cage nyo or kahit na ano, dog cage, pwede naman. Okay lang. Okay lang na. Oo, kasi ano naman ang ilalagay ko eh. Yung carpet nga. Tapos na yung dalawang base natin. Ayan, yung sa taas niya and sa baba. So, ganyan yung itsura niya. Wait lang. Against the light tayo. Ayan, kita ba? Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Dalawa yung ganyan. Ayan pa yung isa. Ha? Hahawak mo pa. Wait lang. Ayan, so ito na yung progress, guys. Ayan. May wini-welding pa si Daddy doon. Di ko na lang ipapakita kasi baka masira yung ating lens.
Ayan, update lang guys. Na-connect na ni Daddy yung mga angle bar. Ayan, so tapos na. Dinodoble na lang niya para sure na nakadikit sila. Ayan. Hey guys! It's another day today. So, ayan, papakita ko lang sa inyo. Ano ba yun? Papakita ko lang sa inyo yung update nung ginagawa ni Daddy na CatCage. So, ito na siya. Grabe no, ang galing ni Daddy kasi naisip niya kung paano lalagyan ng mga hindi niyo siya ma-appreciate ngayon, hindi niyo siya medyo kita ng maayos kasi nakahiga siya. Ayan, pero ayan, meron na siyang mga ano bang tawag dito, Dad? Parang meron siyang mga tambayan. Parang meron siyang mga ano ba yun, per level. Ayan. Ano siya, 4 na palapag, parang ganon. And then, meron din siyang nilagay na, ayan, hagdanan ito. Ganyan siya. Pero hindi nyo siya makita ng maayos, guys, kasi nakahiga. Dapat nakaganon siya para makita nyo sana. Pero, ayan, ito na yung update. And, kagabi, wala pa tong mga, hindi, wala pa yung isang ganito. Pero, meron na yung dalawa. So, 4 yung ilalagay na ganito. Ayan. So, dinagdag ni Daddy yung dalawa. And, ginagawa niya yung mga hagdanan. And, I think, ewan ko kung matatapos today. Matatapos today. Ayan, matatapos daw to today. Pagod na yan. Pagod na si Daddy. Hi! Why are you showing them your Hi! Ayan guys. So, malapit nang matapos. Itong side na lang to at saka sa kabila. Wait lang. Bawasan natin lang. Itong side na lang to and dun sa kabila. Yan. So, tapos na. Nalagay na din ni Daddy yung door. At saka ito yung sinasabi ko na may floor siya. 1, 2, 3, 4. Yan. So, mamayang gabi. Baka mamayang gabi pipinturan ko siya. Tatapusin ko din siyang pinturahan sana para bukas. Ayan. Double coat ko and matutuyo na siya. Yung baba, hindi ko pa yan na-orderan pero ang balak kong ilagay dyan is yung grass carpet pero hindi ko pa sure kung yun talaga yun. Ayan, so ganyan na yung isura niya. Last na. Ayan. Kabibili lang ni Daddy nung steel matting. Steel matting ang tawag dito guys. Lang ganito yung nagamit lagi. 4. So yung nagamit ni Daddy para dito is 4 na steel matting. Ayan. Sa taas, may steel matting yan. Walang bubong kasi covered naman or may bubong naman yung paglalagyan namin. So, ito na guys. Malapit na si Daddy. Kunti na lang yung ilalagay. Hindi ko na ma-video yung kasi baka masira yung lens natin. Kunti na lang yan. And it's already, pakita ko sa inyo nga guys kung anong oras na yan. 5:21. Overtime na siya. Tinatapos niya na talaga today. Mamaya makikita niyo. Papakita ko sa inyo. Hey guys, good morning. So, ayan, after 4 days, 3 days, ayan. Pero 2.5 day lang to natapos ni Daddy. Ayan, so kahapon, pininturahan ko siya. And ngayon, ito na siya. So, kapag natapos na, kapag naayos ko na, nalagay ko na ng mat, and then yung mga ilalagay ko dito, CatCage tour na lang tayo. And kung nandito na din yung mga cat. So, ganito yung itsura niya. Ang ganda niya, guys. Gustong gusto ko siya. So, ayun lang, guys. That's it for today's video. I hope na na-enjoy nyo itong paggawa namin ni Daddy ng DIY CatCage. And sana, makatulong sa inyo sa mga gusto ding gumawa. Thank you so much for watching. Bye!